Ayan. May pang attendance tayo. Tara, vlog tayo. Ayan. Welcome back to my channel again. Ayan. So nakarating na kami dito dati last year or sa mga nakalipang taon. At kami iniisipan kong pumunta ulit dito. Ayan. Dahil si Noy Joseph hindi pa raw siya nakarating dito. Noy! Noy! Mag-shoutout ka sa mga kaibigan mo. Thank you guys. Ingat ka dyan, Noy, sa pagbaba. Ayan. Sa Rodsy Percy. Yeah. Percy. Yeah. Ewan ko kung tamang pronunciation. Nakarating na kami dito, tulad ng sinasabi ko guys noon. At kami nagpasyal-pasyal dito kasama ko yung aking mga anak. Dito yon, kung matatandaan nyo, at may tour guide kami dito. Ayun, yung bahay niya nandun lang. Ayan guys. Ayan. At ito, hinihingal na kagad ako. Grabe. Ayan. Ito, may cave dito guys. Yan. May cave dito. Makikita niyo naman yung dati kong content dito. Yan. Ito yung hugis ng mga rocks dito. Kita niyo yan guys. Yan. Kala mo kahoy, kala mo punong kahoy. Yan. Ito niyo yan. Yan. Ito, kala mo punong kahoy. Yan. Kukuhanan natin. Parang punong kahoy na dumapa lang, na natumba, pero rock po yan. Yan. Pato. Yan. Ito siya, mahaba. Yan. Akala mo tinapay. So, ito po. Yan. Kukuhanan natin yung ng view, yung sa baba. Ayan, may mga trees. Ayan. Ayan po. Ganda pong magpahangin dito. Ayan. Yung clouds, oh. Ayan yung aking car. So, bababa tayo. May mga bato rin to dito sa bandang baba. Ayan, may mga panggatong dito. Ayan, kung sa Pilipinas to may panggatong na, parang Pilipinas, maghahakot tayo ng mga panggatong. Ayan, kaso wala tayo sa Pilipinas. So pupunta ako ngayon dito sa bandang baba, sa may side dito. Nakita nyo na to dati. Ayan. So, may kuweba, yung cave. Pwedeng lumusot dyan, iikot lang. Ayan guys, ayan. Ayan, pwedeng dumaan dyan, papasok. Ayan. Ayan. At dito po yan, ang tagusan yan dito. Ayan, dito. Papasok din po yan, ayan. Ayan. Ito. Dito! Saan ka na, Noy? Dito ko, may kuweba dito. Nakakit na ako dito. Hindi na ako gaano magano dito kasi nakapunta na ako dito dati pa. Yan. Nakapunta naman na ako dito dati na. Yan. Ayan, nakaakit ako ulit. Noy, dito na ako sa taas. Ayan, mga bato pa rin to.
Ay. Akyat tayo sa may bato. Ay, saan ka na Noy? Naikot mo na? Naikot mo na? Hindi, wala namang ahas dito. Para natin yung ano doon, no? Picture tayo. Saan?